Eto na. Ayan na. Nako, eto na. Okay. So, eto po yung ating Tok Tok Online Orientation. So, para po makapanood yung kakilala nyo dito, i-add lang po sila sa page natin para makapanood po sila ng live. Okay. Anyway, as we all know, ladies and gentlemen, nako, may COVID pa din ngayon. At buti na lang, buti na lang, pinayagan na po ngayon yung Ivermectin. <laughs> Kaway-kaway po yung mga fan ng Ivermectin dyan. No? pinayagan na po natin kiniyaga na po ng DOH ata ano, na ipagamit sa ating mga COVID patients so, so importante po no importante po at maganda po na talagang uh, may mga alternative na maliban po sa bakuna tama yes okay anyway sit back and relax at uh, uh, pakinggan niyo po itong napakagandang ipapakita ko po sa inyo okay so COVID-19 lahat tayo affected dito kasi buong mundo to COVID-19 Mahigit na isang taon na nating nilalabanan. And good news, sigurado ko, sa tulong po ng bagong gamot na yan, matagal na pala ng gamot na yan, na ivermectin, nako, nako, may pag-asa na, mag-normal ang lahat, bumalik na lahat, at pagkita kita na tayo personal. Tama? Yes, yes, yo. But well, anyway, marami po ang mga negosyo na lugi, na negosyo humina dahil sa pandemic na to. Tama? And soon, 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 by the grace of God, patatapos na to. Amen? Yes, and of course, marami po na damay, marami po na na apektuhan at marami na wala ng kabuhayan, na wala ng trabaho. Tama? At kasalukuyang pang nawawalan ng trabaho. Katulad po ng mga OFW na na ko naman pauwi ngayon at yung iba actually hindi pa makauwi dahil wala pang flight ata na pabalik sa Pilipinas. Okay? Eh, hindi pa nakakauwi yung ating mga ibang OFW na mga nawalan na ng trabaho. Opo, isa po sila sa mga greatly affected ng pandemic na to mga OFW's na talagang mga unsang hero san tawag natin sa kanila Alright? so yon uh, ako nakita ko yan na witness ako diyan nakikita ko yan na uh, umuuwi sila na ko sila kung ano nangyari Bakit sila uwi nako ang lulungkot ng mga kwento at alam ko alam niyo yung mga kwento na yan at nakita niyo na napanood niyo na sa TV tama Nakakalungkot man kaya lang wala tayong magagawa may mga negosyo talagang humina, may mga negosyo nalugi at nawala dahil sa pandemic na to. Pero take note, may mga negosyo lumakas sa gitna ng pandemic. Correct. You heard it right. May mga negosyo lumakas sa gitna ng pandemic. While may pandemic, lumakas sila. Ano kaya itong mga to? Ito yung pag-usapan natin. Mga negosyo na may kinalaman sa pagkain. O yung food industry natin, hindi po nawala sa limelight yung food industry. Tama ba? Yes, kahit naka-lockdown kasi, ang mga tao kakain. Papapa. <laughs> pa, pa. kakain po, even po naka-lockdown yung mga tao, even na yung mga tao po ay talaga namang nasa bahay lang or naka-ECQ or naka, naka, ano, hindi makalabas dahil sa curfew. At yan po, yan po ay talagang ah uh, makikita natin na mas malakas pang kumain yung mga taong naka-lockdown kaysa dun sa taong normal na naka nakalabas. Dahil ang iniisip na lagi, puro yung tiyan nilang kumakalam. Tama? <laughs> yes. Anyway, ito pong mga negosyo na may kinalam sa pagkain at mga distributors po ng mga pagkain at ito, mga basic necessities, basic needs natin, yan po ay mga negosyo ng lalong namayagpag at lumakas sa panahon ng pandemic. Hindi pa dati, no? malakas na sila, pero lalo silang lumakas sa panahon ng pandemic. Agree? Yes. At isa ka sa mga pumila dyan. <laughs> at isa ka sa mga nag-iimbak ng pagkain ngayon na dati binibili mo good for one week. Ngayon, binibili mo good for one month. Actually, yung iba, good for three months ang binibili lang stocks. Kaya nga, supposed to be yung stocks na na uh, nasa mga groceries, ubus ka agad kasi nga, ina-advance na yung purchase. Kaya lalo sila lumakas. Alright. right, so, so anyway, ano pa? Negosyo na may kinalaman sa health o yung health industry natin, lalong lumakas sa gitna ng pandemic na nakita naman natin hanggang sa ultimo vitamin C na nakakaasim ng tiyan na ubos. Ultimo saging na, <laughs> na okay na nakakatulog din naman lahat ng prutas kaya lang na single out yung saging. Tama ba? Yes. So anything to do with health, immune system booster, ladies and gentlemen, patok at lumakas lalo na. Ito pong mga nagdi-distribute nito. Tama ba? Agree? So yung mga yan, mga bilihan ng gamot, yung mga yan, mga nandiyan yung mga pangangailangan din natin, yung mga basic needs natin, nandiyan din. Okay? Ewan ko, parang natsyempuhan nila na uh, hindi lang gamot na binibenta nila, pati mga groceries na din at mga, uh, mga basic needs natin nandiyan na rin. Ice cream, meron dyan. Gamit ng bata, meron dyan. Shampoo, diba? sabon, nandiyan. Beauty products, nandiyan din. Okay? So, kaya lalo silang lumakas at pinilahan din. At isa pa po dito is yung delivery service. Ito po, ito po yung isang tignan nating napakagandang negosyo. Okay? Itong delivery service. Totoo yan. Bakit? Yung lahat na nabanggit natin, yung pagkain, yung mga gamot, okay, or about health na mga produkto, hindi yan aabot sa mga kliyente. Or sa inyo, hindi aabot yan kung wala ang delivery service. Yes, delivery service po ang napakaganda at napakalakas na negosyo ngayon. Hindi lang ngayon, ano? noon pa man, malakas na to Pero lalo sila lumakas nung nagkaroon ng pandemic. Kasi lalo na walang nakakalabas. Katulad ngayon, curfew na sa Pilipinas. Di ba Curfew na. Since curfew na, wala na nakakalabas. Anong mangyari? Sila na lang po na mga delivery service ang pwedeng bumiyahe at hindi hinaharang sa checkpoint. Totoo yan. Sila na lang hindi hinaharang sa checkpoint. Meron sila kasing Essential Service Certificate. Alright? So, yan po yung mga delivery service. And actually, tayong lahat naman, di ba? Tayong lahat naman ay nasanay na rin actually magpa-deliver. Maski wala sigurong pandemic, mawala ang pandemic, na magiging number one pa rin itong negosyo na ito kasi nababago na po yung takbo ng buhay natin. Nasasanay na tayong magpa-deliver. Ano man ang okasyon, nako, magpa-pa-deliver ka Ano mga handa mo na. Hindi ka na magluluto. Tama? Birthday, anniversary, valentines, graduation, ano pa? Uh, any occasion. Christmas, New Year. Any occasion. Ladies and gentlemen, Okay, Ramadan ayun, lalo na. Ladies and gentlemen, delivery service napakaganda. Okay? Kasi halos lahat kasi ngayon pinapa-deliver na. Okay? Kaya lalo silang lumakas. Ito po basta pagkain, take note. Pinapa-deliver na po 'yan. Tama ba? Okay, hindi ka na pupunta sa maputik at mabahong palengke. i deliver na lang po at your doorstep ang mga kailangan mo sa pagluluto. At of course, not to mention yung restaurant na gusto mong kainan na talagang dati ang sarap mag-dine-in. Ngayon, dine-out na lang or take-out na lang or deliver na lang. Bakit? Mas masarap pa pong kumain sa bahay kasi nakataas pa yung paa. Kasi pag sa restaurant ka, kumain. Ngayon, nako, paghihiwalayin kanila kanila social distancing. At saka, hindi mo may enjoy kasi may tarapal ka. <laughs> may tarapal ka na ganyan. Ano? Anyway. Okay, so, restaurant, pati po yung mga kape, uh, okay, na gusto mong inumin, paborito mong inumin, di ba? O, yung mga craft, yung malamig. Nako! At saka yung milk tea. Yung milk tea na, na talaga namang ang dami ng nanaba at ang dami na talagang <laughs> nasira ang diet dahil sa milk tea na yan. Eh, ang sarap naman kasing inumin eh. Di ba So, ganun talaga. And anyway, ladies and gentlemen, lahat po pinapadeliver na ngayon. Okay, kahit ano, even yung mga hilig mong sapatos na bilhin, maski hindi mo sinusuot at nilalagay sa stante, o even po yung mga gadget na kailangan mo. Gadget sa online class, gadget sa lahat. Nako, hindi na po yan uh, binibili. Kaya hindi na po yan pinupuntahan. Yan po ay pinapadeliver na lang. In fact, mas madaling bumili online ngayon kasi may comparison ka, makikita mo yung pinaka the best na gadget, pinaka the best na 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 gamit, di ba? Na na swak na swak sa budget mo. Napakadali na. And of course, pag yan, binili mo online, di deliver po yan. Even po yung documents, dinideliver yan. Even po yung halaman, nako! Dinideliver na po yan, kaway-kaway, ang ating mga plantitos and plantitas. Kasi, nako, eto na, ang halaman, pinagkahakitaan na. At take note, ang halaman ay na-invade na ang buong bahay. Dating halaman, nasa labas lang. Ngayon, ang halaman, nasa loob na ng bahay, nasa living room, nasa sala, Okay? Nasa sala, nasa living room. Okay? Ano pa? Saan pa? Nasa CR. Okay? Saan pa? Sa dining. 'Di ba? Saan pa? Even sa kusina. Eh, hindi na nga makapagluto. Bakit magpapa na lang daw. Kasi mas kikita sila sa halamanan. <laughs> Pati sa kwarto. Okay, may halaman na din. Oh, 'di ba? Oh, yes. Yes, ladies and gentlemen. Impact Malaki po ang tulong ng halaman pampatanggal ng stress. Totoo. Stress reliever po ang halaman. Maliban sa pampaswerte daw. Nako! Okay? Maliban sa pampaswerte. Talagang may dalang swerte kasi bakit? Pwede mong ibenta. Kikita ka ng malaki. At ang good news dyan, dinideliver na yan. Alright? So, anyway, delivery service po ang kailangan natin sa panahon ngayon. Delivery service ang negosyong napapanahon at ang negosyong number one at mananatiling number one yan matapos man ang COVID-19. Yes, patapos na po ang COVID-19 kasi may mga gamot nang nadidiskubre eh, na matagal na palang safe. Di ba? So anyway, kapatid, kung maganda ang negosyo nito, siguro maganda ang kitaan. Tama? Maganda siguro kitaan dito. Alamin natin. Maganda ba ang kinikita ng mga may-ari ng delivery service? Yes, ito po. 1.8 million pesos per month ang pwede nilang kitain. Wow, napakalaki, di ba? Paano tayo nag-come up dyan? Take note, numbers will never lie. So, eto po yung ating uh, binasihan dyan. 100 riders, kunyari. Okay? At uh, nakaka-deliver sila ng 20 deliveries per day, yung 100 na yan. Multiply na lang natin ng 150 delivery fee per transaction. And then, i-multiply natin ng 20%. Opo, 20% po ang kinikita ng traditional delivery service operator na siya po yung may-ari ng kumpanya. So, ang suma total niyan, 60,000 pesos per day. At pag, pag kinumpute mo po yung 60,000 pesos per day, that is a one, uh, multiply mo yung 60,000 pesos per day sa 30 days, that is 1.8 million pesos per month. Ayan. So, Imagine mo, 100 riders lang po yan. At take note, ang isang delivery service operator na traditional, hindi lang po 100 meron siya na rider. Kundi mga 20,000 to 30,000 po. So imagine mo kung gaano kalaki yung kanilang kinikita. Lalo na pag nag-operate sila nationwide. Alright? So, yes. Kaya lang, magandang kitaan, magandang negosyo. Pero bakit ko konti nagtatayo nito? Ba't ko konti up nito? Ay, magandang question yan. Alamin natin. Ito po ang dahilan. Kasi po, milyon-milyon ang kailangan mong puhunan. At puhunanan. At, nako, grabe. Okay? Ayan po. System maintenance pa lang ang laki na. Okay? Maintenance, ibig sabihin, yung upgrade mo lagi, ina-update mo lagi. Of course, okay, yung conceptualization pa lang yan, software development pa lang, milyon-milyon na rin. Kapatid, not to mention yung operational expenses mo. Okay? Yung mga rerentahan mong opisina, mga uh, empleyado na i mo para magano no mag-operate ng iyong, iyong negosyo and of course yung mga business permit ang tawag diyan operational expenses at minsan yan po yung nagpapadapa at nagpapalugi at nagpapasara ng isang kumpanya yung pong operational expenses why kasi tanungin mo naman mga negosyante operational expenses maski hindi sila kikita o maski wala silang kita for that month kailangan nila magbayad ng OPEX nila. Totoo. Kumita man o hindi, magbabayad ng OPEX. Yan ang nagpapalugay minsan. Tama? So ladies and gentlemen, kaya pala, ang mga uh, delivery service sa Pilipinas ay mga karamihan foreigner ang nagtayo. Foreigner ang may-ari. Mga multinational ang mga kumpanya na yan. Alright? So, kaya pala. Okay? So anyway, wala ka mang milyon pero gusto mo magkaroon ng delivery service na negosyo, Okay? Wait, mga kapatid. Dahil ito na po ang good news. Umaarangkada na po. 3 months na pong umaarangkada ang new player ng delivery service sa Pilipinas ngayon. Okay? Matuwa ka na. Kasi bakit? Hindi mo na kailangan ng milyon, kundi 288,888 na lamang po. Yes, kapatid. Matuwa ka na kasi pwede ka nang magkaroon ng delivery service na negosyo sa napakaliit na halaga. Hindi na po milyon ang kailangan mo. Alright? So, Introducing Tok Tok. Ito po yung new player na namamayagpag pagpo sa Pilipinas ngayon. New player ng delivery service. All right? So ito po yung Tok Tok, okay? Now, ang pinakabago, pinakaunang online franchise operator delivery service. Ito po hindi po yung traditional. Ito po yung online franchise. All right? Hindi po to traditional na kung saan siya po may-ari ng kumpanya. Ito po inopen po sa madla, inopen po sa tao. Okay, kaya po pinaliit na yung kailangan mong ilabas. At ito po ay purely online. Okay, so syempre para sumikat ito, para makilala, kailangan natin ng mga brand ambassadors and ambassadress. Kinuha po natin sila Alden Richard and Katniel. Ano? Yung uh, Alden Richard, may Mendoza at Katniel, si Catherine Bernardo at si Daniel Padilla. Yes, ladies and gentlemen. Sila po yung dalawang uh, dalawang sikat na mga Uh, ano ano parang uh, love team sa Pilipinas ngayon na sikat na sikat. Nako, siyempre, tutulungan tayo magpasikat ng ating negosyo. Alright, so kilalanin naman natin ang mga people behind this company. Ibig sabihin, yung taong nagtayo nito. Sino kaya? Nako, walang iba kundi si na Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, at si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, kapatid, sila po yung mga batang-batang negosyante na nagtayo ng tok, tok at take note hindi lang po ito yung kumpanya nila kasi okay lahat ng mga tinayo nila pumapatok at sigurado ko itong tok tok papatok po ito all right kasi pangalan pa lang talaga naman tok tok, -tok di ba pumapatok now okay itong mga uh, negosyanteng ito ay mga multi-awarded na negosyante batang pata pa sila billionaire na at ang dami na nilang awards na natanggap at madalas po silang ma-interview Uh, okay, lately na na ano po sila na interview po sila at na feature po sila sa isang magazine okay sikat na sikat na magazine yung Stargate People Asia magazine okay at nabansagan silang the first kings ng show king tama sila po kasi nagtayo ng show king now in fact they are building an empire daw kasi nga hindi lang nga yung isang kumpanya nila kundi padami ng padami ng padami they keep on Helping people sa pagtayo nila ng mga kumpanya, nagtatayo po sila ng opportunity para magkaroon ng pagkakakitaan ng mga Pilipino. Alright, so ayan po yung ating mga napakabait na mga bossing. Alright, so how does TokTok -tok works? Paano ba nag-work itong TokTok -tok na to At paano tayo makakapag-participate sa TokTok -tok na to na hindi natin kailangan maglabas ng milyon-milyon? Opo, eto po, kung meron kang ipapadala, napakasimple. Okay, ibuk mo lang yan sa TokTok -tok. Maya-maya may manonotify na rider. I-accept ng rider. Pupuntahan ka ng rider, pipick upin yung item at isesend na kaagad-agad sa yung kliyente o recipient o yung mahal mo sa buhay na pinadalhan mo. Ganun lang po ka simple. At sa transaction na to, meron po kayong participation dyan. At ibig sabihin, pag nag-participate ka sa transaction na yan, ay meron kang kita diyan at yan ang pag-usapan natin pag-usapan natin maya, maya Okay? Now, ang mission and vision ng ating kumpanya ay magbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino ngayon na nagbabago na po ang takbo ng buhay. Tama? Paunlad ng paunlad ang mga uh, Pilipino ngayon, no? Dahil sa bilis ng komersyo ngayon kasi patapos na yung mga infrastructures, tama? At ngayon, nako ladies and gentlemen, nagbabago na takbo ng buhay ng mga Pilipino. Kaya kailangan kailangan natin ang delivery service. At ang vision po nito, hindi lang po sa Pilipinas, kundi aabot sa iba't ibang bansa. O oh, yan, gawang Pinoy. Okay, gawang Pinoy po ang Tok Tok. Okay, now, instead of millions, ladies and gentlemen, 288,888 na lamang. Affordable na? Yes, kayang-kaya ng ordinary Pilipino But wait, there's more. Why? Because instead of millions, instead of 288,888, kundi ngayon, promo po ito. Special limited promo. 58,888 na lamang po. Okay? Now, eto po inclusions niyan. So, since ito po ay online, sabi ko nga sa inyo, ibigyan po kayo ng personal delivery link and referral code. Okay? Magkakaroon kayo para kayo kumita. And then, meron kayong operators portal. Ano? Dahil ito po ay purely online, may portal po kayo online. Meron kayong sariling uh, account diyan. And of course, ang training ay online din. Okay, via Zoom ang training, hindi na po, ano, contactless po, hindi na po tayo nagkikita-kita, pero pwede tayong kumita. At meron po tayong customer assistance and hotline na open po, Monday to Sunday, 8 a.m. to 6 p.m. na pwedeng tawagan. Alright, so, yan po ang ating promo. Nako, nako, eto na. Nako, 17,888 na lamang po pala. Ang bait ng mga may-ari. Ginawa nilang affordable yung ating online franchise ng Toktok. -tok. At take note, hindi lang po Toktok -tok ito, hindi lang po delivery service, may i-deliver ide ka pang Shomai King, Boy Bondat, Mang Box, Potato King, Shop Powder King, Noodle House, Burger Factory, Ninja Iron, Copper Mast, and yung Copper UB Bottle natin. All right, ladies and gentlemen, ang daming pwedeng pagkakitaan sa negosyo nito sa 17,888 lamang. All right, so mayroon ka ng delivery service, may i-deliver ide ka pa. At take note, itong mga food cart franchise po natin na to, o yung mga online franchise natin, hindi mo kailangan magkaroon ng personal inventory. Oo po, pwede po. Pwede kang kumita ng walang physical or personal inventory. Okay? kasi online lang po ginagawa yan. Kasi kapag ito po, na, na nasali ka dito, sumali ka dito, all you have to do is you post, we deliver, you earn. Ganun po yun. Okay, so, anyway, ito pong 17,888 ay limited time offer lamang po ito. Okay, i-grab nyo na po yung opportunity na to, no, wag pala, wag palang grab. Ano? Itok-tok nyo na po yung opportunity na to para maka-avail na po kayo nung napakababa at napakaliit na uh, package na to ng delivery service. At hindi lang yan, hindi lang po tok-tok na delivery service ang negosyo na dito, kundi marami pa pong iba. Para siyang plus, plus, plus. Tama? Alam nyo pa yon yung NCR plus plus plus. Parang ganon. NCR pinakamint tapos meron siyang plus plus plus. So kung nakaka-relate kayo sa ECQ. Tama? Anyway, ladies and gentlemen, tatlong paraan para kumita ka sa yung tok-tok na negosyo. Una, pwede kang kumita ng 3%. Pangalawa, 7%. Pangatlo, 80%. O, tatlong paraan para kumita ka. Okay? 3% sa pamamagitan ng pagiging online franchisee. 7% pamamagitan ng tok-tok operator. 80% sa pamamagitan ng pagiging tok-tok rider. Good news. Pwede kang mamili dyan or pwede mo gawin lahat yan. Wow, di ba? Ang galing, di ba? Ayan po yung kitaan. Discuss natin isa-isa. Unang-una, pag nakabili ka ng package at na-encode ka na ng yung sponsor, sino yung sponsor mo? Ito yung taong nag-invite sa'yo at nagdala sa'yo dito. Tagpakilala ng negosyo na to. Siya po yung sponsor mo. At i-encode ka niya within 7 days upon purchase po ng iyong package. Now, uh, ma-assign sa'yo yung isang franchise ID number. That signifies na isa ka ng online franchisee. At pag online franchisee ka na, pwede ka nang kumita ng 3%. Sa panong paraan? Sa pag-share mo po ng yung personal deliver link and referral code. Okay? Yes. Personal deliver link and referral code. Share-share lang po. Okay? You post, we deliver, You earn. I-share mo lang po. I-post mo lang po. Okay? So, paano ka gagawa ng iyong personal delivery link? Ito po yung format. Okay? Napakadali. I-type mo lang po ito. HTTPS colon double slash TokTok.ph slash delivery slash your ID number. Or itong isang format din na to. www.toktok.ph slash delivery slash your ID number. Either of the two will do. Alright? So, now, paano malalaman kung tama yung ginawa mong delivery link? na personal delivery link mo. Makikita mo po yan ang pangalan mo dyan. Paano makikita? I-click mo po yan. Pag mo yan, nilagay mo sa browser, kinlik mo yan, congratulations, nandyan yung pangalan mo. At makikita mo, welcome to Rene Aison Delivery Link. Kung hindi mo nakita pangalan mo dyan, naba, baka mali yung ID number na nilagay mo. So, yung dulo lang po pinapalitan dyan ha, sa format na yan. Okay? Now, pag nakita mo na pangalan mo, i-copy mo na yan, i-send mo na sa mga kakilala mo at hindi mo kakilala. Pwede kang mag-boost, okay? Pwede kang mag magbayad uh, ng ads. Okay? Ilagay mo yan diyan. Nako, pag nila yan, ito yung landing page nila. Pupunta na agad sila sa booking, ano, sa pagbubuk ng kanilang tapad deliver. At kapag successful yung delivery, congratulations sa transaction na yon. Kung magkano man po yung delivery fee, may 3% ka. Okay? 3%, 3%, 3%. Mas kaya ginagawa mo, may 3% ka. Ang ganda, di ba? Yes. So, ito pa po yung isang kitaan para kumita ka ng 3% sa pamamagitan ng pag-send uh, mo ng iyong referral code. Okay? Pag-share mo ng iyong referral code. So, ang gawin mo, kung may kakilala po kayong mga negosyante, okay? may kilala kayong uh, nagpapadala ng mga parcel o nagpapadala ng mga items, may kakilala kayong online seller, may, may kilala kayong restaurant o mga merchants, kapayid. Awagan mo sila at sabihin mo tutulungan mo sila sa negosyo nila. Nako, walang negosyanteng ayaw marinig yun. Walang negosyanteng ayaw marinig. Yon. Tawagan mo service. Mo hello pare or kumare or hello friend Nako. Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Kasi may alam akong delivery service na napakamurang maningil. Okay? Ito yung TokTok. I-download mo lang yung app nila. Ilagay mo lang yung uh, mobile number mo doon first name mo, last name mo, tsaka email address mo. And don't forget, ilagay mo yung number na to, yung referral code na to para umandar siya. Oh di ba? So, pagka-save niya noon, ladies and gentlemen, forever nang nasa cellphone niya yung app na yan. Tama? At pag kiniklik niya yan, pag ina-access niya yan, at nagpapadeliver siya, congratulations, sa successful deliveries, may 3% ka. Uula din ka ng 3%. Imagine mo po, yung isang online seller, nakakabenta po yan, nakapagpadala yan ng at least 100 items o 100 deliveries per day. Eh, imagine mo. Di ba? Imagine mo. So, uulanin ka ng 3%. Ano man ang ginagawa mo. Nagtatrabaho ko man. Na, ano man ginagawa. Natutulog ka man. Kumakain ka man. Ladies and gentlemen, 3%, 3%, 3%, 3%. 3% at pwedeng umabot yan ng 27,000 profit per month. Totoo yan. Numbers will never lie. Ito yung example natin. So, kung hindi mo naman kayang isipin na kaya mong kitain yung 27,000 sa 3%, 3% lang? O sige, kalahati na lang ng 27,000. O siguro naman, kaya mo nang isipin yan. Mga 13,000 plus, tama ba? O, 13,500, tama ba? Yun, ladies and gentlemen, pwede. Pwedeng pwede, tama? O, pwedeng pambayad, pandagdag sa pambayad kay Bombay. Pwedeng pandagdag sa pambayad ng kuryente, tubig, uh, internet, Netflix, pambili ng milk tea at iced tea. <laughs> yes, kapatid. Di ba? pag-deliver-deliver deliver mo din. O, oh, di ba? pang Pwede. Iba yung may papasok na, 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 income so hindi puro palabas ang pera mo. So, magnegosyo po tayo mas kinaka-lockdown tayo. So, di ba? Ayan. Share-share lang po. Okay, now. Paano naman maging franchise operator? Ganito po kasimple yan. Meron kaming six easy steps. Okay? Pag nagawa mo po ito, pwede ka nang kumita ng mga up to 60,000 pesos per month. All right? So, ito po yung paraan. Pumunta ka una sa ating website www.toktok.ph and then next step is i-click mo yung become a Toktok operator. And then mag-sign up ka lang po doon. Pag naka-sign up ka na, na-send mo na, makaka ka ng confirmatory text na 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 nila ang registration. Na-receive pa lang yan ha. And then habang inaantay mo yung approval, mag-attend ka ng training. At ang training po natin ngayong ECQ ay 10 a.m. at saka 1 p.m. lang. Monday to Saturday, 10 a.m. and 1 p.m. Philippine time. Take note ha, 10 a.m., 1 p.m. Philippine time during uh, ECQ. Okay, dalawang sessions lang po. Wala yung pang, pang, uh, pangatlong session. Kasi bakit? Kasi po ECQ nga at uh, ma maaga po yung curfew kaya hindi nakakayanin na empleyado natin. Kaya nga 10 a.m., And 1 p.m. lamang. Monday to Saturday. And it is done online. Alright? So, hindi na kailangan pumunta sa opisina. Online lang po. Alright? So, kapag yan, nag-attend ka na, ma-approve ka na. Ganun ka simple. Ma-approve ka na kaagad. At makaka-receive ka ng text, confirmatory text, at approval. Ano? Congratulatory text. Nasasabi, sabi niya, Nako, congratulations. I-check mo yung email mo. Katatid. Okay? At doon mo makikita yung username and password mo para ma-open mo yung iyong account online, yung portal mo po. Okay? Yung operator's portal mo. And step six, operate ka na at mag-recruit ka na ng riders. Ganon po kasimple. Yan po yung six easy steps para ikaw ay maging operator. Again, ang pagiging operator, ina-apply po siya. O so ina-applyan siya. Yung pagiging online franchisee, automatic siya. Pag na-encode ka na pagiging operator, ina-applyan po siya. Okay? So, kailangan mo siyang applyan. Alright. Now, kapag yan, nakuha mo na yung credentials mo, congratulations. Okay? Punta lang po kaya sa ating website. Ilagay mo lang www.toktok.ph operator. Yan po yung pinaka-link mo para sa operator. At pupunta po kayo sa landing page na to. Isupply mo lang po yung username and password mo na binigay sa yung email at makakapasok ka na sa yung portal. Pag nakapasok ka na, two things you have to do. Mag-recruit ka na ng mga riders mo at mag-top upload ka na ng 5,000 pesos para makabiyahe na sila. Ganun lang po kasimple. Okay, so paano mag-top upload? Madali lang po mag-top upload. Punta lang po kayo sa yung portal. I-click mo yun lang yung transactions. I-click mo yung top upload. I-guide ka na kung paano ka makapagbayad. Gusto mo ba ng real time? Okay? Pagbayad ka through your GCAS. Gusto mo ng real time? magbayad ka through your JC wallet kung may lamanyan, uh, laman yan. Gusto mo ba ng real time? Okay, magbayad po kayo using your credit card or debit card. Gusto mo ba ng after 24 hours pa, doon pa dumating yung, yung uh, load, yung top load mo? Aba, okay, ikaw po ay magbayad sa banks, over-the-counter banks and over-the-counter non-banks. Ito po yung mga bayad center. Okay, ganun na po kasimple. And of course, matutuwa na at kakaway-kaway na ang iyong mga riders kasi maloloadan mo na sila. All right? So, importante po na may load ang kanilang load wallet kasi di sila makaka-accept ng booking pag wala silang load na manggagaling sa operator. All right? So, yun po. Now, ladies and gentlemen, magkano kikitain ng isang operator? Ito po. 7% po ang kinikita ng isang operator sa top load niya. Habang nagta-top upload po siya, doon po siya kikita ng 7%. Ibig sabihin, yung top upload dito yung binibili niya sa kumpanya para ibenta din niya sa mga riders niya. Okay, dito po siya kumikita at yung riders gagamitin naman yung load na yon sa pagbiyahe at pagkuha ng booking. Alright? right? So, anyway, ito po yung uh, formula, okay? So, sa 5,000 na example natin, ang kita po niya diyan is 1,750. Ibig sabihin, sa 5,000 top upload, okay? 1,750 ang kita niya. At ang 1,750 ay diretso sa yung JC Wallet. At yung JC Wallet mo, na-encash mo yan, sabay-sabay ng mga income mo na nanggaling pa ng ibang sources, sa every Tuesday po yan na uh, encash Okay? So, JC Wallet, diretso po yan. Advance yung po na kasi yan. Okay, now anyway, Ladies and gentlemen, ito po yung information na kailangan nyo malaman sa pagiging operator na in-applyan mo. 7% na income sa top upload mo. 3% na income sa mga delivery link and referral code. Take note, 7% plus 3%, ilan yan? 10%. Now, sa pagiging online franchisee mo at operator, kapatid, 10% ka na. Di ba yung traditional kanina na... Uh, delivery service operator na siyang may-ari, di ba 20%? Ibig sabihin, sila Boss Joe and Boss Carl, napakabait nila yung 20% nakita nila, hinati nila at binigay po sa atin. Uh, di ba yung 7% at 3%, 10% yun. So, kalahati nun. Kalahati nung 20%, 10% binigay po sa atin. So, napakabait po nila. No? Anyway, yung bawat operator account ano yung pag-purchase mo ng account bawat account ay merong kang 100 slots sa riders mo 100 slots so wag niyo pong sayangin yan yun lang pong karapat dapat na riders ang imbitahin niyo maging riders po niyo kasi kung yan naging rider siya tapos after a while huminto nako sayang din yung slot hindi na po yun mawawala doon okay so anyway gamit na siya ibig sabihin ang operator na operatorship na inapplyan mo po, okay? Yan po ay renewable annually. Okay? So ngayon, hindi pa po natin naapapagkaning renewal ano, pero minimal lang po yan sabi ng ating mga bossing. alright? So, delivery service po natin ngayon ay umaabot na po Luzon, Visayas and Mindanao. Kaya tuwang-tuwa po yung mga nasa Luzon uh, at mga Visayas ano sa mga Visayas, Dilang Luzon, pati po sa Mindanao kasi nagsimula na po silang mag-operate doon. Okay? And meron po tayong royalty fee dahil po ito ay online franchise o franchising. Meron pong royalty fee na binabayaran katulad ng mga ordinary franchising. Okay, 5% lamang po ito at napakaliit 5%. Ang good news pa dyan, waive po ito until June 30, 2021. Meaning, sa July 2021 pa lang tayo magbabayad ng royalty fee. So magkano naman in reality yung royalty fee na yan? So kasi hindi ka sa percentage percentage. Eh, ito po, gawin nating realidad. Kunyari kumita ka ng 10,000 pesos. 5% ng 10,000 pesos ay 500 pesos lang. Oh, di ba? 500 pesos. Napakaliit. Okay, so anyway, paano man maging tok rider? Napakadali po maging tok rider. Ganito, hingiin mo po yung application form, okay? sa iyong operator. So, manggagaling kay operator yung application form. Tinatawag natin yung rider's application link. So, ibig sabihin, link siya, hindi na siya ordinary form na yung physical na form na pinipirmahan. Hindi, online na po ito ginagawa. Kaya link na lang siya. So, paano mo naman at saan makikita yung link na yan? Makikita po ni operator yung link na yan sa kanyang portal sa online. Okay? I click lang po niya yung dashboard niya sa bandang kanan makikita niya yung riders application link. Okay, i-copy lang po niyan at ibigay niya sa mga riders applicant. So, pag kinlik ni riders applicant 'yan online, pag kinlik niya 'yan, congratulations sa kanya dahil ang landing page niya kaagad-agad is yung registration form. Fill upan lang po niya 'yan. Huwag lang pong mag-send ng sobrang taas na resolution ng pictures, nako tanggap na tanggap na po yan. At ito po po, importante na professional driver's license ang hawak ni rider. At importante rin yung motor na kapangalan sa kanya. Kung hindi nakapangalan sa kanya, hingi siya ng authorization letter sa may-ari ng motor. Or kung nabili niya ito, pwede na po yung deed of sale. At dapat meron siyang latest NBI clearance para clean slate, kumbaga walang kaso ang ating mga rider. Kasi responsibility po natin ang ating mga rider. Yung mga kukunin natin. Alright? So, ayan, kapag yan nag-send na, sinend na nila ito, marireceive po ito ni operator. Makikita niya sa kanyang portal. Okay? Yung application ni rider. Okay. So, anong gagawin niya? Aaprobahan niya po ito. Okay? Paano niya aaprobahan? Pupunta lang po siya sa kanyang uh, operator's portal at i-click niya po yung accounts and then yung Tok Tok Rider sub menu. Alright, right, so pagka-click lalabas po itong landing page na to. So i lang po sa bandang kanan yung kulay black, i niya lang 'yan at makikita niya yung mga credentials na sinend ni Rider. At nasa kanya kung ito ay ipapasa niya or approve niya niya. At take note, check mo lahat 'yan kung talagang authenticated yung kanyang mga sinend at ikaw po ang mag-a-approve niyan as operator, okay? ikaw po mag-approve sa riders mo. Now, huwag nyo namang aprobahan ang mga riders na hindi nag attend ng training. Dapat mag-attend din po sila ng training. Anyway, libre naman po yan para alam din po niya ang ginagawa niya. Hindi yung lagi kayong, lagi siyang nagtatanong, lagi kanyang inistorbo. Tapos, pag nagtanong sila, okay, diretsyong naman tanong sa amin. <laughs> Di ba? Kaya dapat mag-attend sila ng training. Okay? Para talagang makapag-operate sila na mabuti. Now, ladies and gentlemen, pag yan na-approve na, na makakarasip sila ng congratulatory text at Loadan mo na at start na siyang bumiyahe at start na kayong kumita parehas. Ah, ganyan lang po kasimple. At of course, 80% po ang outright na kinikita ni Ryder sa lahat ng mga deliveries na i-deliver ide po niya. Yung delivery fee, 80% po siya doon. Example, kung may, ang delivery fee is 100 na lang para madaling compute, 80 pesos po yung sa kanya doon. Uh, Di ba? Ganun po. So ito po yung formula. Magkano man po yung niload niya kasi base po ito sa load. Ano? Sa biyahe yan, sa load to. base po ito sa load. Now, <clears throat> yung load po na ginagawa natin, ginagamit natin yan para po ma-monitor yung mga biyahe ni rider. Isa po rin sa monitoring purposes yan, yung load. So, kunyari nagpa-load siya 500 pesos na babayaran niya kaagad sa operator in advance. And then, lo-loadan ni operator yan. Ito po yung income formula. Pagkano man po yung load niya, i-divide by 20, multiplied by 80. Ganun po kasimple. Rider's income po yun. Ito po yung example natin ngayon. Okay, so kung 500 pesos po yung load niya at binyahi niya, binyahi niya yan, naubos niya, makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. Yan na bang kanyang income? Hindi pa po. Siyempre, namuhunan siya ng 500, 500 dyan kanina. Therefore, mga 1,500 po ang pwede niyang kitain. Okay, so, pag sapat na yan, aba, bukas naman, uuwi na yan. Pero pag hindi pa, mabiyahe pa yan. Tama? So, yan po yung kita ni Ryder. So, congratulations sa napakaliit na puhunan na Uh, pinuhunan mo po, ipupuhunan mo dito sa Toktok, Tok, -tok 17888 na lamang po. Ito po ay limited time offer lamang. May tatlong paraan ka para kumita sa Toktok. -tok. Pwede kang maging online franchisee at kikita ka ng 3%. Pwede kang maging Toktok -tok operator, kikita ka ng 7%. At pwede kang maging Toktok -tok rider, kikita ka ng 80%. At maliban po sa tatlong paraan na to ng ating uh, online delivery service, take note, meron ka pang mang-box, Boy Bondat, meron ka pang Show My King, meron ka pang uh, Burger Factory, Show Pao Daging, etc. Et, cetera, et cetera. Ladies and gentlemen, ang dami mong kitaan dito. May mga food supplements pa, meron pang Ninja Ion, meron pang Copper Mask na sikat na sikat, at meron pa pong Copper UV Bottle natin na deserve mo talagang uminom ng clean and safe water. Ladies and gentlemen, ang daming kitaan sa negosyo na to na napakaliit na halaga. At anytime po, take note, tataas na po ito yan ay good news. Tataas na po ito. O, oh, di ba? Ibig sabihin, sa mga unang nag-purchase na po ito, pag tumaas ito, ibig sabihin tumaas po yung value ng negosyo nyo. Yan po ang franchising. Alright, napakaganda, di ba? Ayan, kaya mag-avail na po kayo nito habang mura pa. Kasi anytime, pwedeng tumaas po ito. Ang negosyo po ng TokTok -tok ay ready-made na. Kasi even po yung mga posters na ipopost mo, manggagaling po sa kumpanya. Okay, nag-hire po sila ng mga artist dyan okay para gumawa ng magagandang posters at nag sila ng mga uh, ano ano mga ambassadors and ambassadors natin para po maging sikat lalo ang ating negosyo at kumpanya alam niyo naman kit napapanood niyo siguro si Wawa Win sa Wawa Win in acknowledge din po yung ating tok tok doon tama so ladies and gentlemen ito po negosyo ito ay ready made na gawa na ikaw na lang ang kulang at ito ngayon ay kumakatok sa yung pintuan pwede nating gawin ito while naka lockdown while at home pwede tayong kumita. All right? So ladies and gentlemen, dapat hindi lang po tayo mag-survive sa pandemic na to kundi mag-thrive pa tayo kasi may magagawa pa po tayo maski naka-lockdown tayo. Okay? From home, while at home, pwede kang kumita.